So, ayan yung buhok ko kapagka basa siya. So, mahabang kulot na layered. Maganda sa karamihan, sinasabi nila maganda. Pero kapagka ikaw yung mismong mayroong ganyang buhok, medyo minsan hindi mo rin siya feel kasi mahirap i-maintain. So, 'di ba, ang gusto nyo unat. So, syempre ako din gusto ko unat. Kaso sa ngayon, syempre may pandemya na nangyayari. So, mahirap magpa-rebond. Plus, I've tried once na mag-rebond pero bumalik siya. Ayan, kulot lalo. Mas kumulot sa dati pang kulot. So, ayan, mahaba siya na curly, na naka-layered. Ginupit ko rin yan. Yan, bago ako naligo, ginupit ko siya. So, yung paggupit ko, yung ibabaliktad mo lahat ng hair mo, pull down mo siya lahat, tapos tatalian mo siya dun sa may bandang bangs, tapos dun sa may ilong, tatalian mo rin, tapos gugupitin mo siya. So, paglabas niya, layered na siya. Ayan, ayan siya ngayon. Naka-layered siya. Hindi siya masyadong halatang hindi pantay dahil nga layered. Kulot. Diba? Pagkakulot siya. Natatago. So, ayan. Ngayon, meron akong nakita na brush sa sa Facebook. Nakita ko parang feeling ko okay siya. So, nainganyo ko umorder. So, ayan yung tinatawag na One Step Hair Dryer and Styler. So, nag-order ako sa Lazada. Sabi nila, ito daw brush na to, yung parang nagpasalon. Para ka daw nagpasalon pag ginamit mo siya. Pero, sa kasamang palad, ayan, dyan siya nakalagay sa box na yan. Medyo disappointing, diba? Parang, ano ba to? Nakakahiya naman. So disgusting. Tignan natin kung yung laman niya, mako-cover niya yung box niya doon sa kiniklaim nila na hair dryer and styler na para ka daw nagpakulot. So, tignan natin. Baka maganda nga itong brush na to. So, actually, hindi ko naman gusto yung sobrang unat. Gusto ko lang yung hindi ganyang kakulot. Yung kumbaga, hindi yung parang laging buhag, parang ginulo yung buhok mo. So, yan. So, trinay ko siya. Ayan nga yung first na ginawa ko. Aba, so amazing. Para siyang, ayan unat na unat, 'di ba? Ang galing, Ayan ang galing, 'di ba? So, okay naman yung disclaimer nila na ayun nga para ka raw nagpasalon. Yan, nakita mo nakaunat siya. So, we'll try out dun sa other side of the hair ko. Pero sabihin ko na sa inyo mahirap mag-blower dry ng hair ng sarili. Sa ganyan, yung unahan na yan, okay pa yan. Kasi nga, yan yung duluhan, yung ilalim. May puwersa, nahihila mo pa siya. So, talaga makikita mo na unat siya. Pero, in any of the mga hair dryer na binili ko na, pag ginagamit ko na siya sa bandang part ng bangs ko, nasisira na ako. Parang mas maganda talaga yung merong gagawa para sa iyo. Pero just the same, I found out na itong one step, okay naman talaga. Maayos naman siya nakapag-blow dry sa hair ko na medyo nakaunat. Kahit papano hindi sobrang unat. Hindi kasi bagay sa akin yung sobrang unat. Dahil syempre, look at my face, diba? So chubby. Pag sobrang unat yung hair mo, like, lalong tataba yung face mo.
Ayan. So, ayan nga. Tinatry ko i-blow dry yung other side. Ayan, 'di ba? Ang ganda siya. So, iko-continue ko siya ng i-dry ng ganyan hanggang sa matapos ko yung buong hair ko. Matapos ko yung buong part or yung buong part ng ulo ko. Ma-dry ko siya completely. May kaingayan yung yung blow dryer na yan. May kaingayan, so kinakailangan ko siyang i-mute. Pero okay lang, ganun naman talaga halos eh. Like pag nagpasalon ka, 'di ba, pag bina-blow dry yung hair mo, 'di ba, may sound na maingay. So, ganyan din. But I need to mute it para din sa ginagawa nating pagvi-video. So, ayan, nasa area na tayo, sa part na tayo ng bangs. As you can see, hindi ko siya masyado maunat. O, see? Talo ng bangs or ng kulot ko ang one step. Or medyo kasi nakakapagod na. So, nakakapagod po mag-blow dry. Hindi talaga madali ang mag-blow dry. Pero, with this one step, okay naman siya. Kahit papano, na ano naman yung claim niya na nakakaunat siya, nakaka-dry siya. Okay naman. At then, makikita nyo na umayos naman siya. Kaya, pwede na rin. I bought it at 565. I ordered at Lazada. Sabi 7 to 8 days, pero 3 days pa lang dumating na. Yun nga lang yung medyo nakaka-disappoint yung box. Hindi man lang nila talaga pinili yung maganda naman na box, 'di ba? Pero bayaan na natin kung okay naman yung product itself. Ang masama kung pati yung loob hindi, 'di ba, gumagana. So yung medyo mas lalo ka na ma-disappoint. Pero for this one, pagbigyan na natin yung box. I don't need naman the box. Pero sometimes, no, kailangan mo rin pala yung box. Dahil kikip mo siya ulit doon. Pero dahil wala, sira, di, okay. Let's move on. Yan, so, medyo na-struggle ako sa blow dry. Diba? Ang hirap po. Pero, pwede na. Kasi yung sobrang kulot, lagi siyang buhol-buhol. Pag natuyo siya, buhol-buhol siya. Plus, hindi rin naman magandang tingnan yung parang lagi na lang sa bukot. Dahil sa sobrang kulot. So, ito, ayan, kita nyo medyo nagkakaroon ng konting bounciness and style, diba? Maiba naman paminsan-minsan. Tapos, palagi na lang naka-ponytail. Kakapagod din yung palagi na lang naka-ponytail. Yan. So, continuous mo lang yung pag-brush. Yan. Hindi siya mahirap gamitin. Hindi siya nagtatanggal dun sa brush. Di ba merong ibang brush pag pumasok na yung hair mo, parang ang hirap na lumabas. So, this one is okay. Yan po, kikita nyo. Diba? Friendly naman siya gamitin. Hindi naman masyado mahirap. You really just need some energy kasi nakakangalay. Mas maganda nga sana kung meron someone na nag-blow dry for you. Pero, wala. So, tease. Ikaw na bahala. As long as naman na matuyo mo na siya na medyo may pagkaunat-unat na bouncy, is enough na yan for me. Maganda naman siya. So, paulit-ulit lang hanggang ma-reach nyo yung desire na straightness ng hair nyo. Okay na yun.
pag gusto nyo pang ituloy hanggang sa sobrang unat, magpatulong na po kayo. And I'm sure mauunat siya ng sobra. Pero sa case ko, okay na sa akin yung ganyan yan, no? Medyo wavy pa rin. Para hindi masyadong malaki yung face, diba? Kasi pag sobrang unat, makikita naman fully yung face mo. Ayan. Basta i-continue lang po siya hanggang sa makuha niyo yung pinaka gusto niyo na klase ng thickness or straightness ng hair. So, ayan, medyo okay na sa tingin ko. Actually, dry na siya, pero kita niyo, no, kung hindi ko ginamit yung one step, medyo dry na yung hair ko. So, pag natuyo siya, hindi siya makintab. Pero this one, no, parang medyo basa pa siya, diba? Pero actually, ano na po siya, tuyo na po siya. So, yan na nga, medyo wavy siya, pero okay na yan. So, kung gusto niyo namang ulitin, ayan, ulitin natin, lalo na yung area na yan. No? Hirap talaga po i-brush yung area na yan. So, hindi ko maintindihan. Diyan ako lagi nag-struggle. Diyan. Yung area na yan, yung part na yan. See? Tuyo na yan eh, pero parang hindi, diba? And nagupit ko pa, so parang akala mo ang kapal-kapal na. So, basta tuloy-tuloy nyo lang siya until ma-reach nyo po yung desire nyo na dryness and straightness of your hair. Ayun na yun. Yan. Tuyo na siya, oh. Okay naman na siya. Pwede na yan. Kung lalabas ka lang na parang gusto mo lang na unat yung hair mo, yan. See, madali siya i-glide sa hair. Hindi siya pumapasok tapos nagbuhol na dun sa loob ng brush. Hindi po siya ano sa loob ng brush. Nagbuhol-buhol. Mas maganda nga to kung talagang may gagawa pa for you. Siguro, let's try kung ma-requestan natin si Angel sa mga ibang araw kasi medyo busy siya eh. Nag-online ano na siya eh. Nag-online study na siya. So ayan, nakita nyo, medyo okay na siya. For me yan, okay na yan. Medyo na-reach ko na yung desire ko na pag-unat ng konti. Ayan, see? Kesa sa talagang sobrang kulot. Ayan. Tapos pwede nyo siyang ilagyan ng spray net if you want. Lagyan nyo yung spray net yan. So, pipicture na natin para makita nyo yan. Diba? Okay na yan. So, ayan na nga siya. Inaayos ko lang siya dun sa gusto kong style. Hindi siya ganun kaunat, pero okay na yan kasi hindi talaga bagay sa akin yung unat, 'di ba? So at least hindi siya ganun kakulot. Mahirap din sobrang kulot. So dito sa nakikita ko, ayan, okay na yan sa akin. Mukha nga siyang makintab. Actually, hindi na yan, mukha lang siyang basa pero actually tuyo na siya. So
Yan, maganda. Maganda naman din pala siya. Pwede na. Mas titignan ko pa sa susunod kung halimbawa iba ang gagawa, kung mas meron pa siyang igaganda. So far yan sa akin, pwede na yan. Kesa dun sa sobrang kulot niya. Yan. Okay na sa akin yan. So, ito yung binili ko nga. Nakita ko lang siya. So, nangganyo lang akong bilhin. Ito nga yung One Step Hair Dryer and Styler. So, ayan ang itsura niya. Isa siyang brush na pabilog. Yan. So, ganyan siya kahaba. Yan. Parang isang brasong ganyan. Yan, oh. Tapos, medyo may katabaan siya. Hindi kasi nakalagay kung ilan siyang diameter eh. Para makita at masabi ko. So, ganyan. Yan. Meron siyang off, tapos low, medium, high. Ganyan lang po siya. Okay na rin po siya. Hindi na rin siya kamahalan. Pwede na rin po. So, salamat po sa panonood.